Daan tungo sa kaunlaran, ang kwento ng Barangay Andres Bonifacio, ang sentro ng komersyo sa bayan ng Difun. Ang Barangay Andres Bonifacio ay isa sa mga pangunahing barangay sa bayan ng Difun. Isang urbanisadong barangay at nagsisilbing sentro ng komersyo at kalakalan. Ito ay itinatag noong July 2, 1950 at ipinangalan sa ama ng himagsikan, Gat Andres Bonifacio. Ang Barangay Andres Bonifacio ay isa sa pinakamalaking barangay ng Difun na mayroong kabuuang land area na 270 hectares. Ayon sa pinakahuling datos, ang Barangay Bonifacio ay may populasyon na 4,984. Dito matatagpuan ang pamilihang bayan ng Difun, kaya't masasabing ito ang sentro ng kalakalan sa nasabing bayan. Kilala ang lugar sa mga negosyo, kainan, at mga serbisyong lokal. At makikita rin dito ang mga pangunahing bahay-sambahan. Sa kaunlaran na tinatamasa ngayon ng Barangay Andres Bonifacio, isa sa mga pangunahing proyekto na naipatupad sa barangay ay ang tuloy-tuloy na pagbubukas ng mga bagong kalsada na napakahalaga dahil isa itong pundasyon para sa paglago ng ekonomiya. Noon pa man ay balak na nating gumawa ng mga kalsada dito sa ating barangay para sa mga tao. At parami ng tao. So kung titignan natin yung kalsada sa itaas, inumpisahan natin 2025 February, natapos within 3 months, sa awa ng Diyos natapos yan. So ang sabi ng mga nag-donate ng mga lupa dyan, like si Engineer Bilmer Guerrero at saka mga Sadang, Clan Sadang, so sila ang nag-donate dyan. So nakapag-usap-usap na gusto nilang ipangalan dyan yung kalsada na natapos natin dyan is Barangay Tourism Road. Sabi ko, bakit Tourism Road? Nung natapos yung kalsada, umakyat kami, napakaganda. Halos tanaw mo ang buong Dipon, not only Barangay Bonifacio, buong Dipon, pati yung kalapit barangay, natatanaw natin. Like example, Aurora West, Aurora East, Rizal, at marami pang iba na barangay. At tanaw na tanaw mo rin halos ang Kahel, Barangay Kahel. So iyon, kaya nakapag-isip kami kung anong pinakamagandang pangalan. So iyon, para tumbok na tumbok
yung pangalan na Barangay Tourism Road, at kung aakyatin mo talagang kaaya-aya, ang daming mapapanood sa baba, nakakatanggal ng stress. So, in the long run, kapag yan ay napuno na ang tao sa taas, nabahayan na lahat yan, masasabi natin, the only in Dipon, Little Baguio. Kapag tumingala ka, titignan mo doon sa taas at nandito ka sa baba, saan ka makakakita ng isang probinsya o isang bayan na parang meron tayong Little Baguio na nandito mismo sa paanan ng highway. So yan ang purpose po natin para sa mga kabaranggayan natin yung nagawang mga kalsada na yan. Mula doon sa ating paggawa dyan, then muli maraming infrastructure na ating nagawa. Then ang ating barangay hall, improvement of barangay hall, nagawa po natin yan at makikita natin ngayon. Then, 2017, 2017, halos lahat ng ating kalsada sa loob ng ating nasasakupan sa barangay, dito sa Barangay Bonifacio, halos konkreto na. Lahat ng kalsada. Then, bumalik ako as barangay captain noong 2023. 2024, inopen natin yung 2024, inopen natin yung 2 kilometers from La Familia connected sa Paredes going to Santiago. Na-open po natin yan within 3 months uli. Then, yung mga hindi natin na concrete, na konkreto na mga daan noon, nung pag-upo ko ng 2024, pinagpatuloy po natin, Sir Ed, na pinasiminto lahat. So, kung makikita natin, halos simentado na ang ating barangay. At noong 2024, nagpatayo tayo uli ng karagdagang multipurpose hall ng ating barangay. Ngayon, nakikita natin, Sir Ed, makikita natin at ayan, patapos na po, nasa kwan na tayo, at phase 3 na tayo, para tuloy-tuloy ang ating improvement, ang ating barangay. Tinatapos lang po natin yung program of works. After yung program of works, bidding, then tuloy-tuloy na po bago magkaroon siguro ng eleksyon. Yun lahat po, Sir Ed, ang ating nagawa sa ating barangay. Bagamat kulang pa, nakikita ko kulang pa, kaya mga kabaranggayan, marami pa tayong programa na hindi pa tapos. Bagamat nakikita ninyo, ang dami na tayong natapos na mga daan, yung open road, at hindi lang yan, pati concrete, road concreting ay ating natapos. Unang-una, galing sa pundo ng ating barangay development plan yan, Sir Ed. Pero ang laking tulong sa atin ang probinsya. Ang tulong ng ating mahal na gobernador, ang ating mahal na gobernador, Sir Dax Coa, ang ating mahal na congresswoman, Ma'am Midi Coa, at ang ating chairman, Sir Johnny Coa, na sila ang tumutulong sa akin. Kapag meron tayong ino-open na mga kalsada, sila ang aking linalapitan. Sila ang linalapitan ko para yung mga equipment ng probinsya ay may request natin para sila, at iyon ang mga ginagamit po natin. Then, of course, magpapasalamat din ako sa ating mahal na mayor ng Dipon, Ma'am May Garnasi Calaunan, ang ating mahal na Vice Mayor, Vice Mayor Marlito Corpus, at siyempre, yung mga nag-donate ng mga kalsada na walang katapusan na pasasalamat ko, sila Sir Engineer Belmer Guerrero,
mga Sadang family, mga magkapatid o pamilya Aguada, Domingo Aguada family, bagamat nasa abroad sila, nakapag-usap-usap kami, nakapagbigay sila ng mga kalsada, at ganun din, doon sa Purok 6, binigay din nila yung kahilingan ko, yung basketball court doon kasi nahati, yung kalahati kasi ang pagmamay-ari doon is Domingo Aguada. Pero napag-usapan namin na i-donate na lang yon para mabuo yung existing basketball court doon kaysa naman yung mahahati pa. So maraming salamat po. Alam ko na maririnig ninyo ito bagamat nasa US po kayo. Maraming salamat po sa dalawang magkapatid na Domingo Aguada. Maraming salamat po in favor sa ating barangay. Maraming salamat po sa inyong i-donate na mga kalsada sa inyong nasasakupan. At siyempre, meron din yung Sagon family, Divino Sagon, ang ating lupon. Nagbigay din siya nag-donate din siya ng kalsada. Pati si Sir Sunny Martinez, nagbigay din ng kalsada. And of course, si Colonel De La Cruz, nagbigay din ng kalsada. Kahit kumit iti agyaman kada Madam Los Calwing, kini David Yangwas, nga oray isoda ket ada iti na i-donate nga kalsada nga nagapu kadakwada ken da manungboy nga takadena adamot na i-donate da nga kalsada ket kumayt iti agyaman kini manang Christy Jola kini apo Dani Villorente dagitoy apo iti may nayon pay nga nag-donate iti lote nga mapagnaan iti kalsada ket saan ko nga may kas iti kinaragsak ko kadagiti amin nga nag-donate dagiti madalanan nga kalsada. So ulitek tagyaman kada kayo amin nga awan labas na. Lahat po yan, lahat ng naaking nabanggit, mga De La Cruz family, nagbigay din sila ng ng mga donate, nag-donate din sila ng mga kalsada. Ito po lahat na nag-donate ay lahat, mga private lahat ito ay gusto lang kagustuhan nila na mabuksan at para yung accessible na farm to market road ay meron na po tayo sa Barangay Bonifacio. Alang-ala sa ating mga kabarangay, magpasalamat po tayo sa mga nag-donate ng kalsada. Nandyan na yung mga kalsada. Yun ang vision natin. Andyan na yung mga kalsada. Ano na lang ang gagawin natin? Kapag may kalsada, ibig sabihin, pa-improve ng ating barangay. Sa aking mga kabaranggayan, Barangay Andres Bonifacio, ito lang po ang aking masasabi. Sana tulungan po ninyo ako. Sana nandyan lang po kayo, nagagabay sa akin para matupad lahat ng gusto nating magawa sa ikabubuti ng ating barangay. Makipagmaymaysa kayo, taadupay, iti plano, iti barangay tayo.